Good morning po. Day 3, day 2 na ng ating bakasyon. At tayo ay pupunta sa ate ko at para magpagawa ng ngipin. The highway along the ocean, drive fast through your emotion, high speed, and we're together till the end. The sun is going down, the night, just call it out, high speed, we're still. Hi DJ! Ay mo daw si Tito JJ. Hi! Pakita mo daw yung obis ka. Hindi pa mo naka-gel, Tito JJ. Ay mo! Together, nothing more. The sun is going down, the night, just call it out. Close open ka daw, Brice. Close open. Ay! Oh, align na lang. Align. Please! Align. Align mo daw pagbilya mo na si Tito JJ. Napapahiya ako. Bilis, align mo Kasi na. maliit ka, paano mo malis siya? Pag-align na ka. Align. I spin, we're still together till the end. So, hi guys! Tapos na ho tayo makapagpaayos ng ngipin at tayo ay pupunta sa MAIS. Sana tayo ay magmamais. Highway along the ocean, drive fast through your emotion, high speed, and we're together till the end. At wala kayo ng kabalan dyan. Bale. Wow, nakarin kayo. Papunta lang again. Nakarin kayo? Ano yung pamongan? Sige. Andito ho tayo ngayon sa Valencia, Bacolor, Pampanga upang magtanggal ng mga tanim na mais. At tayo magsasako ata tayo mamaya ng mga mais. Pasako. Dito ang daan pupunta sa Maisan. Layo. Kalagitnaan ng tanghalian ngayon, alas 12 ho ng hapon ngayon. Paitem. The sun is going down, and I'm calling out. I spin, we're still together, nothing more. Nasa gitna po kami ng Maisan at magsasako po kami ng mga mais. I am
in electrochemical batteries until we had a chance to rebuild the cities and begin our quest. You think I believe it? A fantastic tale like that? I imagine you find it incredible. Magsako kaya pong mais. Ayun po. Ben, mag-hello ka. Bakit nakatang siya kanyan? Parang kapali. Alauna na bugat parapon. Ito ho yung pinagtabasan ng mais. Ganito ang itsura kapag natanggal na. Nangatin na ako sa mais. Makati na. Puro na ako galit. Hello po. Kami lalabas at bibili ng yelo. Nilalagyan ng yelo. At ngayon nandito po tayo sa gitna ng init. Tignan mo yung daan. Pang-professional lang ho yung pwedeng dumaan dyan. Oh, tingnan. Oh! Ay, oh, oh. Ang ganda ho ng mga paa ko. Jay! Ooh. May bili. Obya. Ay, kanya mana. Thank you po. Salamat po. Wala na kayo po. Ay, papunta ako sa gitna. Papunta ako sa gitna ng bukid. Bumili kami ng tinapay at ihahatid sa mga tatrabaho.